to Talk with Leo. So ngayon papunta tayo sa Submarine Garden Beach Resort. So medyo tanghali na. So doon tayo mag-overnight. So subukan natin kung makalusot tayo sa mga borders. Pero we are preparing something for that. So let's go. Okay. So standby muna tayo. Okay. Yes. Submarine Garden Beach Resort. So andito tayo ngayon sa Lobo, Batangas. So alam mo yun, magpa-chill-chill muna tayo kasi sobrang init sa Maynila. So pag pumunta kayo dito, of course, you need to follow safety protocols, and of course, you need to prepare a medical certificate or a clearance from your doctor na pwede kayong mag-travel. So, let's go! Woo! Good afternoon. So medyo gabi na pala. So good evening na. Right? So sobrang nice yung view nandito sa Barangay Sawang, Lobo, Batangas. So andito tayo, right? So ikot ko yung camera para makita nyo ha. Oh, woo. No, wow. Right? Sobrang nice. So ikot pa natin. Ups. So yan. So dagat po dito. Mayroon din po silang swimming pool doon. So yan. Wow. Okay. So ibig sabihin medyo okay po yung area kasi para siyang parang private pa. Pero alam ko inopen na dito sa public today. Kaya may makita kang mga may mga maliliit na na isda. Nandito ako ngayon sa Submarine Garden Beach Resort. So, yan. So, andito tayo. Right? Sobrang ganda. Sobrang nice. Sobrang linaw ng tubig. Right? So, lalo na pag ganitong, oras, di ba? Ngayon, patawag niyan? Palubog yung araw. So, So, naka-prepare na din yung dinner natin doon. Kasi kasama sa package yung dinner. Ay, kasama ba? Alam mo na, hindi alam bakit libre. Okay, so bigla. Okay, medyo mahigpit pa ngayon, sabi ko nga sa inyo kanina. So doon sa may barangay Parang, may pa doon, may tawag niyan, may nag-check, may checkpoint doon. So dapat you need to prepare, for example, a medical certificate, right? Or a clearance from your doctor na pwede kayong mag-travel, na safe kayong mag-travel. So ngayon, maligo muna tayo, right? Enjoy natin yung view. Dapat habulin natin yung summer, right? Para okay. So andun yung mga kasamahan ko yun, Oh, di ba? So enjoy lang sila din. So tayo naman, enjoy din, of course. Okay? So ang daming mga dito, mga bato. Pero yung bato niya, parang na din siya. Alam mo yun, sobrang medyo madulas, right? May part na madulas. Pero maganda. Okay? Lalo na pala pag ganitong oras, no? Ang ganda ng view, right?
Punta tayo sa glamping area ng Submarine Garden Beach Resort. Hinihingal na no? Kasi sobrang haba. Right, yun So, yun po yung baba niya. So, let's go. Akyat. Whew. Nakahingal. Okay. Wow. Okay. We're here na. Wala yatang tao. Kahingal.
So let's go. Try na nating silipin yung mga Marines life. Wow. Right, full blast yung costume natin, oh. Nahiya ako bigla. Okay. So let's go, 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 go. Right. Let's go, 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 go. Saan? Iniwan ng tatay yung anak niya doon sa gilid. Okay. So ito po yung pinaka-view dito sa sa Lubo, Batangas, right? Ganyan, no. Yan, ang linaw. Right, ng tubig yan. Tapos ang daming mga isda na mga buhay pa. So yun. Ganon, yun, oh, doon. Diyan sa mga pinupwestuhan nila, marami na ding mga isda dyan. So magi-enjoy ka na din dyan. Okay. So, welcome to Lubo, Batangas. So, sabi ko nga sa inyo kanina, mag-start na tayong mag-video mamaya doon sa loob. Kaso nga lang, alam mo yon, wala pala tayong underground. Yung sa underwater camera, right? So, ipakita ko na lang sa inyo at pasilip na lang kung gaano kabuhay yung dagat dito sa sa Batangas. Right, sa Submarine Garden Beach Resort. So, alam mo yon. Yan, oh. So, social distancing kasi nga parang siya, private. Konting-konti lang, bilang lang yung tao na nandito. So, enjoy lang natin yung Sunday natin. Swimming tayo. Okay? So, welcome ulit dito sa Lubo, Batangas. So, yan. Sobrang linaw ng tubig. Sobrang ganda ng mga bato. Right? So, ang husay lang, ang ganda. So, pag andito kayo, bisita-bisita kayo. Right? Pwede naman. Dapat naka full blast kayo. Wow. Naka full blast yung gear. Kasi mag-swimming. Upo muna tayo sa bato. Right? So, ganyan. Tapos yun na. May tubig na dito. So, sobrang ganda. So, enjoy lang natin yung tawag yan, yung view dito. So, yan. Okay? So, ang daming mga buhay na yung ginagamit sa aquarium, mga ganyan. So, yun. Ano ba yan? Walang gana yun. Walang ganang mag-vlog eh. Okay? Kasi gusto mag-swimming. Okay? So, later doon tayo mag-swimming. Okay? So, as of now, yan lang muna. So, yan. Enjoy lang natin dito. Manguha tayo mamaya ng mga halamang dagat para dire-diretso yung natin. Iwan muna natin yung phone natin para mag-swimming na tayo. Okay, tapusin na natin yung pag-vlog natin. Okay, so standby muna. Right. Ito natin yan. God bless. So yan po yung
Hulog tayo dito. Ayusin mo, Day. Tayo ka lang. Yan. Tayo ka lang. Oops, oops. Oops. Oo, kinakahiga yan. Oo. Let's go. So, itry din natin yung kayak nila, 'di ba? Kasi meron dito. So, nagrenta tayo ng kayak. So, ito na po 'yun. Wow! Dito picture muna tayo. Ayan, mas slide pa dito. Upo muna tayo. Okay. Aries. Nandito sa kayak. Ito na si Aries. Wow! Wow! Ganda ah. Nandito tayo sa place ngayon na yung pinagshootingan ng ng mga piling movies, right? Like Jezebel yata. Alam ko dito siya na area. Yan. So napakaganda at napakalinis nung area. Hindi ka po pwedeng matakot kasi sobrang buhay po yung yung area, right? So yan. Ganito po kaganda dito sa Submarine Garden Beach Resort. Yan po siya. Yan oh. Okay, yan. 'Di ba? Ang ganda. Yung mga rock formation. Tapos ngayon medyo high tide na siya. So, hindi natin makikita yung ibang part ng doon. Pero ang maganda lang dito kasi pag tawag niyan, kahit high tide siya, nakikita niyo pa yung mga maliliit na mga isda. Right? Ang daming maliliit ng isda, lalong paggabi. Ikutan po kayo talaga, yung leeg nyo po, kinakagat-kagat po ng mga maliliit ng isda. Sobrang buhay, sobrang nice. So, ganyan pong area niya, oh. Ang ganda. Right? So, yan. Yung glamping site nila sa taas po yun. So, dito po. Yung kayak po, doon po yung magdadaan-daan yung kayak, ganyan. Ang kayak, nakita ko yung post doon is 300. Hindi ko alam per hour ba yun or per 3 hours. I'm not sure. So, if you are willing to go here sa Submarine Garden Beach Resort, all you have to do, advance booking. Magpa-advance booking kayo para hindi po kayo anong tawag nyon? Hindi yun yung hassle free po kayo. Tapos isama nyo na po yung food kasi alam ko bawal yata magdala ng food kung hindi ako nagkamali ha. Right? So, advance booking kayo kasi meron namang contact doon pero hindi pa talaga siya sobrang sa public pero ino-open naman siya. Ino-open siya yan. Ganda 'di ba? Ng area hanggang doon po siya tingnan mo parang view ng parang view ng Puerto Galera. Kaso lang yan Puerto Galera doon sa part na yun, doon sa may dulo kung nakita niyo yung white na yon, yung sa dulo na yun sa same with the Puerto Galera, 'di ba yung ang dulo ng Puerto Galera ganito, may mga bato, 'di ba? Ganyan siya mga bato. Dito naman, ganun din yung halos yung dulo niya, pero yung sa side na yon, yung doon,
Right, yung ganun. Hanggang dun sa nakikita nyo po, yung natatanaw nyo po ay part na doon yung may sand na. Pero dito sa part na to, medyo mabato at medyo madulas. Pero hindi naman sobrang dulas talaga. Mag-i-enjoy po kayo sa ano. Mag-i-enjoy po kayo sa anong talaga sa place kasi sobrang nice. Tapos yung ano, sobrang ano talaga, sobrang linaw. 'Di ba? Hindi makati yung dagat, may ganun. Kasi of course dagat naman siya, ganyan. So sobrang nice talaga. Mag-i-enjoy po kayo talaga. I swear, sobrang enjoy po kayo at saka yung food, very active. Magkatawag po sila, oh kain na po, available na po yung ano dinner. Kagabi nag-start kami. So may ano pa nga kami doon, may welcome snacks pa rin kami. So thank you so much po doon sa management kasi may welcome ano kami snacks kasi alam niyo pag sabi ko nga sa inyo, ang narili sa akin mga 2 kilograms yata sa biyahe kasi hindi ako sanay sobrang magbiyahe. So ibig sabihin mahiluhin talaga ako. Kaya pag umuwi ako ng Bicol or Ormoc, lagi ako nagpi-plane. Kahit paano kasi of course mag-ipunan ko ng konti para hindi tayo tawag niyan hindi tayo mahihilo. So ngayon, it takes 4 hours to go here sa Lobo, Batangas, right? Kahit na gaytong ang daming may isda rito. Kagabi, makita nyo, ang daming ano dyan. Oh, yun oh. Sobrang nice. Yan oh. Napaka ano po dito, napaka accommodating po yung management dito. Kaya maganda talaga. At saka, yun sabi ko nga sa inyo, pag umahon kayo sa sa dagat, hindi kayo maraming tawag niyan, maraming basa amin sa Bisaya, maraming sand kasi medyo mabato siya. So yung mabato hindi masakit sa paa mo, pero medyo madulas. So dapat talaga may may mga suot kayo na pang gear sa paa nyo. Kaya para tingnan mo sobrang at saka hindi siya masyadong mainit today. Kaya sobrang nice yung panahon. Kaya naswertihan lang tayo. Yung panahon sobrang ganda. So yan, dito tayo ngayon sa Submarine Garden Beach Resort. So ito po yung talaga pinaka Tapos yung nila, yung room nila, nag-range po, nag-start po ng 5,000. 2 beds na yata yung 2 beds kayo yung pinakamura kasi yung kinukuha namin kasi nga 4 lang kami. So 2 bed yun. At tapos 2 bed tapos ang tawag nito 4 na tao. So yun yung 5,000. Tapos yung medyo parang bahay doon na malaki, so yung worth po niya is 6,200 or 7,200. So feel free po to visit their page sa Facebook. Yun po yung Submarine Garden. Tapos magpa-book po kayo, mayroon din po doon. So mas madali din po yung mahanap sila. So yun. And tapos yung food nila, yung food is worth 350 per plate. So pagdating nyo pa lang dito ng dinner, for example, yung, alam ko may corkage din for the food. So feel free na lang din pagtanong doon sa kasi very accommodating po yung mga dito yung management po. So balik tayo sa room ngayon na as of this moment. Basta magpunta kayo dito at saka ang pinaka-highlight dito yung mga coral reefs. Sobrang buhay, yung mga isda sobrang dami, mga maliit na isda kahit nandito pa lang sa gilid-gilid yung sinabi ko kanina, makikita nyo ang dami-dami talaga. Ang dami-daming isda. So hindi kayo magsisi doon sa travel kahit malayo kasi karamihan dito. At saka yun pa pala, dapat may sasakyan kayo pag pumunta rito sa submarine kasi mahirapan kayo kasi medyo paakyat po siya. So medyo mahirap din po siya. So yan. Down mo natin yung camera kasi yan. Okay? So yun. At yun, pag gusto niyo yung ganda at swimming talaga, go here. At saka makita kayo ng mga isda na talaga sobrang fresh, right? Saka sobrang dami. Go here sa submarine, right? Wala pong question doon. Sobrang ganda po talaga. So, yun, walang problem. Okay? So, tapos food, sarap. Sarap lang yung breakfast kanina. Sarapan ako doon sa breakfast. Okay? Tapos yung dinner din, masarap din naman kasi mga gulay. Lutong bahay po sila. So, masarap din po siya. So, mga architectural, mayroon din sila dito mga may swimming pool din sila.
kung may mga babies kayo na na parang gusto ng swimming pool kasi ayaw sa dagat, so pwede rin po kayo doon sa swimming pool. So ganon, may swimming pool, may dagat, so you do have options. Parang sa Ronco, yung nagpunta kami doon, meron yung swimming pool sa Ronco, mayroong dagat, pero kaibahan lang dito, yung sa Ronco Calatagan, Batangas, Batangas din yun, sila mamang yung kasama ko doon, sila mam at saka Sir Benny, pero ang kaibahan lang, or dahil hindi namin na talaga na dive yung area na yun sa may gitna, pero dito sa may dito maganda na talaga kasi ang babaw pa lang dito, ang dami ng isda talaga, kaya sobrang nice. So yun, okay, so enjoy and visit here if you do have time sa sa Submarine Garden Beach Resort. Sorry ass DJ.